Bago natin himay-himayin ang topic, discuss muna natin ang natawag na dynamics. Dynamics is the branch of mechanics which deals with the study of bodies in motion. Then branches of dynamics, una ay kinematics, at ang pangalawa ay kinetics. Kinematics describes the motion of objects without explicit reference to the forces that act on it. Ibig sabihin, in simple words, ang kinematics ay i-describe mo lang daw yung motion niya na walang reference sa force. Hindi mo i-analyze yung force, kanyang motion lang. Pag sinabi naman natin kinetics, relates the force acting on a body to its mass and acceleration. Ibig sabihin, pag nag-a-analyze ka ng motion ng isang body, kailangan mai-relate mo yung force. Tapos, sa kinematics and kinetics, may tatlo tayong motion. Translation, rotation, and plane motion. Translation, rotation, and plane motion. Which is, madidiscuss sa susunod na slide. Translation. If the resultant of the applied force system is a single force passing through the center of gravity of the body will move in the direction of resultant R, but it will not rotate. Kung titingnan natin sa figure na ito, itong translation, kung ang resultant R daw ay magpapass through sa center of gravity G, ang tendency ng body ay mag-move pakanan. Pakanan diga. At hindi siya mag-rotate kasi yung force na R o yung resultant force nag-a-act sa center of gravity. At meron daw tayong two types of translation. The first one is rectilinear translation and the second one is curvilinear translation. If the direction of R is constant ang direction, the motion of the body follows a straight line path. Kung ang force R ay hindi nagpabago-bago ng direksyon, kumari siya ay pakanan lang, ang tendency ng body ay mag-move in a straight line path papunta sa kanan. Straight line tuwid. Kaya nga tinawag na rectilinear translation. Straight line path. Ang pangalawa naman, curvilinear translation. If the direction of R varies, although continuing to pass through the center of gravity, so will the motion of the body resulting in a curved path motion. For example, meron tayong, kunwari, dadaan ka sa isang banking na daan, paliko. Di ba, pag dumaan ka dito, hindi naman tuwid, syempre, ko-curve ka ng ganyan. Mangyayari lang yan kung ang direction or yung resultant R ay nagpabago-bago. Ibig sabihin, diga doon sa pagdumaan ka, may mga force doon sa wheel mo. Kung ang direction daw ng R ay pabago-bago, ibig sabihin, papunta dito, ang direction ng resultant, pupunta naman dito, pabago-bago siya. Ang mangyayari sa path mo, magiging curve. Hindi na tuwid. Curvilinear path. Ibig sabihin, pag ganito na ang path mo, parang pa-curve. At merong isang type ng curvilinear path. Yun yung tinatawag na circular motion. Nagmo-move in a circle. Circular motion. Okay. Rotation naman. If the resultant of the applied force system is a couple M, the body will spin about a vertical axis through its center of gravity, but the center of gravity will remain stationary, and this type of motion is specifically called centroidal rotation.
Kung titingnan natin sa figure na ito, sa letter B, yung rotation. Ngayon, hindi naman resultant R ang given. Couple, ibig sabihin moment, paikot. Kung may moment, may couple ka daw na M, paikot pa ganyan. Ang tendency ng body ay mag-rotate with respect to its center of gravity. Ibig sabihin parang hélice, iikot yan. Paikot siya. Pero hindi siya mag-move. Yung body na to, yung center of gravity na to, mananatili lang dyan. Hindi yan mag-move kahit saan. Ibig sabihin, yung body niyan mag-iikot lang with its own axis. Parang nag-i-spin with its own axis. Tapos, yung panghuli naman, plane motion. If the resultant of the applied force system may be a single force which does not pass through the center of gravity, recognizing that the resultant can be transformed in a force acting through the center of gravity plus a couple, it is to see that the motion in this case will be a combination of translation and centroidal rotation, commonly called plane motion. Kung titingnan natin naman sa figure na ito, yung plane motion, kung ang resultant R naman daw, or yung single force R ay hindi nag-a-act sa center of gravity, ang mangyayari dyan, kasi hindi naman couple ang given, ang tendency niyan ay mag-move pa kanan at umikot. Ibig sabihin, dalawa. Kaya nga tinawag na combination ng translation at centroidal rotation. Mag-move siya pa kanan at iikot siya with its own axis. Yan ang tinatawag na plane motion. Pero sa topic natin ngayon, ang i-discuss lang natin ay rectilinear translation. Ito lang muna. Rectilinear translation. Okay, di ba kanina, yung dynamics ay merong dalawang branches. Kinematics and kinetics. Na kung saan merong tatlo. Translation, tatlo yan. Translation, rotation, and plane motion. Ngayon, ang i-discuss lang natin specifically ay kinematics na kung saan translation lang. At rectilinear. Hindi curvilinear. Ibig sabihin, rectilinear translation ng kinematics. Di ba ang kinematics ay without considering the force, without force. Kaya, kung mapapansin nyo, hindi natin masyadong i-discuss yung force dito. Kaya nga sa pag-discuss ng kinematics, ang inaano lang natin, displacement, velocity, and acceleration. Walang force. Wala tayong i-discuss na force. Displacement versus distance. Kung titingnan natin sa figure na to, from point A, papunta sa point B, yung particle nag-travel sa broken line na to in a curved path, pag ganyan. Pag sinabi nating distance D, yung total length ng broken line na yan ang distance. Pag-aadin mo yan. Pag sinabi naman nating displacement, from point A to point B, pagkokonikin mo lang yan. At yung length na yan, yan yung tinatawag na displacement. Ibig sabihin, point to point. Kaya nga tinawag displacement paglipat ng isang point na displace. For example, particle A, si particle ay nasa point A, pumunta sa point B, which is 5 meters.
Ngayon, from B, bumalik sa A, which is 5 meters ulit. Ngayon, ano ang total distance? Ang total distance ngayon, dahil pumunta muna siya from A to B, then bumalik from B to A, ang total distance ay 5 meters plus 5 meters, which is 10. Ang total displacement ngayon, 0. Kasi nga, 0 meters. Kasi nga, ang pinagbabasihan lang pag displacement ay yung initial and final position. Diga? Ang initial position niya ay nasa A. Tapos, ang final niya nasa A ulit. So, ibig sabihin, anong length nun? Pag kinonect, 0. Walang length. 0 meters. Kaya yung displacement niya ay 0 meters. Tapos, yung distance nga pala ay isang scalar quantity at ang displacement ay isang vector quantity. Okay, speed versus velocity. Speed is a scalar and is often the magnitude of velocity. And average speed is defined by the following equation. SAV is equal to the change in delta D all over delta T. Ang D na yan, dapat yan ay distance. Distance dapat ito ha. Kapag sinabi naman natin velocity, velocity is a vector and is defined as the time rate of change of displacement. And average velocity is defined by the following equation. VAV is equal to delta S all over delta T. Yung delta S na yan ay dapat ay displacement. Pag sinabi nating average velocity. Tapos, sa instantaneous velocity, ay malalaman lang natin will be found as delta T approaches to 0 as a limit. Dito, nag-apply tayo ng limit. V is equal to the limit of delta T as approaches to 0. At magiging ds over dt. Ito ay calculus yan na. Kaya nga sa General Physics 1, hindi kayo pwedeng mag-take ng General Physics 1 kapag hindi nyo napapasa yung basic calculus. Kasi nga, ina-apply yon. Katulad nito, pag sinabi daw nating instantaneous velocity, siya daw ay derivative. Derivative ibig sabihin niya na. Ito, yan ay derivative. Derivative ng S with respect to time t. Yun yung instantaneous. Instant. Magkaiba yun na. Yung instantaneous ay derivative ng S with respect to t. While yung average naman, siya ay change. Magkaiba yung dalawang yun na. Siya ay change in S all over change in delta t. Change in t. Acceleration. Acceleration is defined as the time rate of change of velocity. And average acceleration or the average rate of change of velocity will be defined by the following equation. Ito. Ibig sabihin, change in velocity v over change in time t. Ngayon, may instantaneous acceleration naman. Malalaman ulit natin kapag ang delta t ay approaches to 0 as a limit. Or, A is equal to the limit of delta v all over delta t as delta t approaches to 0. Or, ito yung tinatawag sa calculus na derivative of v with respect to time t. dv over dt. Okay ba yun? Ang instantaneous acceleration ay dv over dt at ang average velocity ang average acceleration naman ay delta v all over delta t. Ngayon, 'di ba kanina
Ang ibig sabihin ng instantaneous velocity v ay ds over dt. Yung instantaneous acceleration naman, pwede nating isulat. Diga, A is equal to dv over dt. Yung v na to, papalitan natin ng ds over dt. Na kung saan masisimplify naman na ganito. Ito ay second derivative. Magiging second derivative of s with respect to time t. So, ibig sabihin, yung instantaneous acceleration, pwede nating isulat as dv over dt o kaya ay second derivative ng displacement s with respect to time t. Okay, ngayon, three types of motion for rectilinear translation. Una naman, uniform motion. Sa uniform motion, ito ay zero acceleration. Kapag zero acceleration, constant velocity. Kasi nga, ibang sabi natin, ang acceleration or yung average acceleration ay delta v all over delta t. Kung zero ang acceleration, 0 is equal to delta v all over delta t. Ang delta v ngayon ay 0. So, v final minus v initial ay 0, which is v final ay equal sa v initial. So, ibig sabihin naman, equal yung final velocity at initial velocity, which is kung saan kapag uniform motion siya ay constant velocity ngayon. Pangalawa naman, uniformly accelerated motion or the UAM. If the acceleration is constant or constant change in velocity. Diga nga, ang sabi natin, ang A ay delta V over delta T na kung saan ang A daw ay constant. So, ibig sabihin, ang change ng V with respect to T ay constant din. Kaya nga tinawag na constant change in velocity. So, ito ay acceleration is constant. Tapos, ang patatlo naman ay non-uniform accelerated motion or NUAM. If the acceleration changes with time and position, ibig sabihin lamang, ang acceleration natin dito ay hindi constant, which is variable. Itatandaan lang, three types of motion sa rectilinear. UM, UAM, and NUAM. Acceleration ay 0, acceleration ay constant, acceleration ay variable. Okay, ang himay-himay natin ngayon ay yung second type ng motion, which is uniformly accelerated motion or the UAM. Okay, kanina ko pa dinidiscuss yung particle na yun. Ano nga ba pag tinatawag nating particle? Siya daw ay may mass but negligible size and shape. Ibig sabihin, para lang siyang point. Walang size and walang shape. Parang point lang talaga. Pero yung point na yan, may mass na yan. Halimbawa, yung point na yan ay 1 kilogram. Kunwari, isang sasakyan. Pwede nating i-assume yan as a particle. Yung particle na yun, pwedeng ang isulat i-assume natin yung center of gravity niya. Yung point na yun. May sasakyan ka dyan.
ay box na lang, box. Kung ay may box ka dyan, box, tapos may center of gravity, pwede nating assume yan as particle kasi ang ina-analyze lang natin dito, ini-a-analyze natin dito ay yung kanyang center of gravity. Yeah, therefore, we must limit application to those objects that have dimensions that are no consequence in the analysis of the motion. In most problems, we will be interested in bodies of finite size, such as rockets, projectiles, or vehicles. Each of these objects can be considered as a particle, as long as the motion is characterized by the motion of its mass center o yung center of gravity, and any rotation, the body is neglected. Kaya nga ang discussion lang natin ngayon, walang rotation eh. Translation lang. Translation, which is rectilinear. Okay, sa uniformly accelerated motion naman, for rectilinear translation, may dalawang uri na naman daw ng motion, which is horizontal motion and vertical motion. Di ba ang rectilinear translation, tuwid? So, ibig sabihin, pwedeng pa-horizontal, pwede ring pa-vertical. Kaya upward ang movement niya. Okay, isang sasakyan ay isang box na lang. Nag-move pa kanan. Rectilinear yan, na kung saan horizontal. Okay, isang bola naman ngayon. Hinagis ng isang bata. Pataas. Ito ay vertical na rectilinear. Kasi pataas ang hagis niya, which is in upward direction. Upward yung bola na yun. Tapos sa vertical motion, may example tayo dito, yung free fall. Kung saan i-discuss mamaya. Okay, sa rectilinear translation for uniformly accelerated motion, meron tayong 4 kinematic equations. And these equations are kung saan ang acceleration ay constant. Ang apat na to ay applicable lamang kung ang acceleration ay constant. So, paano nga ba na-derive yung mga to? Kung ipa-plot natin yung velocity v with respect to time t, dahil ang acceleration niya ay constant, ang magiging graph lang niyan ay tuwid. Magiging straight line, linear. Kasi nga, constant ang pag-increase ng velocity v. Constant ang pag-increase ng velocity v with respect to time t. Siya ay linear lang. So, ibig sabihin, di ba ang sabi ko kanina, ang average velocity daw ay equal sa change in displacement over change in time. Sa pagkuha ng average velocity kapag UAM, dahil siya pag rinap mo ay linear, sa pagkuha niyan, para ka lang normal na nag-average. Yung V initial plus V final, yung over 2 mo lang. For UAM lang yan ha. Kapag ang acceleration mo ay constant. Is equal to, dahil delta S, SF minus SI all over TF minus TI. Diga ang SI ay initial position. So, ibig sabihin, pwede itong masiro kasi wala namang length. Zero na yan. At ang TI ay ang initial niya ay 0. Initial ay 0 lagi. So, VI plus VF all over 2. Yung SF, pwedeng gawin nating S na lang. All over T. Tapos, cross multiply, S is equal to VI plus VF all over 2 T times T. Higa. Kaya na-derive yung unang na yun. Doon na-derive. Tapos, yung padalawa naman,
Yung pagde-derive ng padalawa, gagamitan natin ng calculus. Diba ang sabi kanina, ang acceleration A ay equal sa dv over dt. Tapos multiply natin ngayon, a dt ay equal sa dv. Pwedeng dv equal sa a dt. Integrate both sides from vi to vf. From initial time ay 0, pwedeng 0 na lang to t, or yung final. Kaya pag integrate ng dv, siya ay vf minus vi. Dahil ang acceleration ay constant sa UAM, pwede nating ilabas siya sa integration. So a, anong integrate ng anong integrate ng dt, which is t. So t minus 0. So vf equals sa vi plus 80. Doon na-derive yung padalawa. Tapos, yung vf na yan, dahil siya is a function of initial tsaka yung time, pwede nating isulat na ang variable v is a function ng initial velocity plus acceleration in time. Pwede nating isulat na ganyan. V equals vi plus 80. Tapos, di ba ang sabi natin ay ang velocity v ay equal sa ds over dt. Na kung saan yung v dt, pwede natin cross multiply, v dt ay equal sa ds. Tapos, yung v, i-replace ko ng vi plus 80. So, vi plus 80. Kasi yung v is a function ng time eh. Kaya pwede yun. vi plus 80 times dt equals ds. So, dito muna. Sulat natin dito. So, vi plus 80 equals vi dt equals sa ds. So, integrate both sides. To ay from 0 to t kasi dt siya. Dahil ito ay ds, pwedeng from 0 to s na lang to. Tapos, integrate natin. Edi ito ay malilipat. Di magiging from 0 to t, vit plus from 0 to t, at dt. Ang integrate ng ds with this from 0 to s ay s na lang. Tapos, dahil ang vi ay constant, dahil lagi naman constant ang initial velocity, pwede nating ilabas. Kaya magiging vit na lang yan. Vit plus, dahil ang acceleration ay constant, ilalabas na natin yan, a. Ang integral ng t dt ay t squared over 2 from 0 to t equal sa s. So sa pag-simplify niyan, ang s ay equal sa vit plus 1/2 ng a t squared. Yun, doon na-derive. Tapos sa patatlo, na-derive ito gamit ang, dahil ang a, hindi yata kasi, dahil ang a ay equal sa dv over dt, at ang v ay equal sa ds over dt, pwede nating sabihin na ang dv over a ay equal sa ds over v, dahil equal lang yun sa dt. So v dv ay equal sa a ds.
So integrate both sides. Integrate both sides from VI to VF from 0 to S. So ito ay V squared over 2 from VI to VF. Ito ay AS na lang. So further simplify ito, yung V squared over 2 from VI to VF, magiging VF squared equals sa VI squared plus 2AS. Isi-simplify mo pa siya. Yan, ganun lang yung pag-derive sa apat na kinematic equation. Magagamit mo lang lamang yan yung apat na kinematic equation kapag ang acceleration ay constant. Ito, may nakanote dito. Use positive A or positive na acceleration when the body is accelerating. Syempre. Use negative A when the body is decelerating. Okay. Solving problems for uniformly accelerated motion or UAM for rectilinear translation. In solving kinematics problems, just like any other physics problems, it is helpful to consider the following steps. First, you draw the diagram. Then second, list all the physical quantities that are given. Ibig sabihin, i-drawing mo muna yung diagram. Tapos, pwedeng sa diagram, sulat mo na doon yung given. Okay, magdodraw ka ng diagram. Okay, bola. Punta doon sa baba. Pwedeng sulat mo na din sa diagram mismo. Kung meron siyang VI, tapat mo na lang dyan. VI ay 2 meter per second. Ganon. Tapos, determine and write the physical quantities or variables you should find. So, susulat mo yung required mga bang hinahanap. Time ba? Final velocity pa? Ganon. Tapos, pag nasulat mo na lahat yun, na drawing mo na yung diagram, yung given at yung required, pwedeng ang susunod na step ay mamili ka na doon sa apat na kinematic equation. Mamili ka na kung ano bang applicable doon. Tapos, solve the equation step by step, carefully and neatly. Apply the rules of algebra for both for numbers and units. Be careful with positive and negative signs. So, ang pinakahuling step, gawan mo na ng solution. Okay. Okay, problem. A car is driven 4.5 meters due north before the driver remembers a forgotten package. The car is driven back 4.5 meters in the opposite direction. What is the total distance covered by the car and what is the net displacement? Okay, drawing muna natin yung schematic diagram. Schematic diagram. Tapos, may car ka daw. Pwedeng box na lang yan. From point A, pumunta sa point B. Which is ang length ay 4.5 meters. Tapos, from point B daw, bumalik daw siya in the opposite direction. So, pumuntang south ulit. Pumunta ulit ng point A. Pumunta ng point A. Dito. Which is ang length daw ulit ay 4.5 meters.
Ang tanong ngayon, what is the total distance? Sulat natin, required. Total distance D at net displacement na S. So, solution. Sa pag-solve ng total distance, kukunin natin yung distance from A to B plus the distance from B to A. So, D from A to B, siya ay 4.5 plus from B to A, siya ay 4.5. So, ang total distance natin ay 9 meters. What is the net displacement? Pag sinabi natin net displacement, initial and final position lamang. So, dahil siya ay from point A, ang initial niya ay point A, at ang final niya din ay point A, parang bumalik lang. So, ibig sabihin, ang net displacement niya ay 0 meters. Kasi yung kinoconsider lang sa displacement ay ang initial position and final position. Pagmaminusin mo lang yun directly. Dahil bumalik lang, siya ay S niya, ang displacement S ay 0 meters. Tingnan natin kung tama. So, D is equal to 9 meters at ang S ay 0 meters. A race car's forward velocity increases from 4.0 meter per second to 36 meter per second over a 4-second time interval. What is its average acceleration? So, schematic diagram muna. May race car ka daw dyan. Okay, box na lang yan. Siya daw ay may initial velocity or VI na 4 meter per second. Tapos, kunwari, pumunta siya dito. Nagkaroon daw siya ng final velocity or VF na 36 meter per second over a time interval of 4 seconds. So, ang tanong, required, what is its average acceleration? So, solution. Sulat muna natin ang formula ng average acceleration. So, delta V all over delta T. Ang average acceleration ngayon ay VF minus VI all over T minus 0. Kasi, lagi namang initial time ay 0. Sisimula pa lang eh. So, substitute. Anong VF? 36 minus anong VI? 4. Anong time? 4 minus 0. So, simplify. Gamit ang inyong scientific calculator. Nga pala, kapag bibili kayo ng scientific calculator, ang bilhin nyo ay FX 570 ES Plus. Kasi, kung kayo mag-engineering, ito ang highest possible na calculator na pwede sa board exam. Yung kulay itim, FX 570 ES Plus. So, simplify ito. Ito ay 8. Dahil ito ay meter per second at ito ay second, syempre ang unit, meter per second squared. So, tama. Ang average acceleration ay 8 meter per second squared. So, isa pa. John is driving his sports car down a 4-lane highway at 40 meter per second. He overtakes a slow-moving dump truck. If he can accelerate at 5 meter per second squared, how long will it take for him to reach
the speed of 60 meter per second. So, schematic diagram. Nandito daw si John. Okay, Kate, wag nang for... Basta, nandito si John. Siya daw ay nagdadrive ng sports car at ibig sabihin, ang initial velocity ni John ay 40 meter per second. Si John daw ay he overtakes a slow moving dump truck. So, kung may dump truck dito, overtake ni John. So, pumunta dito si John. Overtake, di lampas na. Lampas na yan. Tapos, dahil nag-overtake si John, ang acceleration daw ni John ay 5 meter per second. So, sulat natin. So, A is equal to 5 meter per second squared. Tapos, ang kanyang final velocity daw ay 60 meter per second. Ang tanong, how long will it take for him to reach the speed? So, how long? Ano ba pag sinabi nating how long? Anong tinatanong? Siyempre, ang tinatanong kapag how long, time. Time t, how long. So, nasulat na natin lahat ng mga given. Nasulat na natin lahat ng required. Ngayon, sulat na natin ang ating solution. Ngayon, saan natin makukuha ang time t given ang VFI at A? So, pwede nating gawin ay yung kinematic equation. Yung padalawa ata. Yung VF is equal to VI plus AT. Okay, substitute. Anong VF? 60. Anong VI? 40. Dahil si John ay nag-accelerate. Sabi ko kanina ha, kapag ang isang bagay ay nag-accelerate, ang gagamiting acceleration ay positive. So, ang ilalagay natin dito ay positive 5. So, ang hinanap ay time t. So, transpose lahat. 5t equals 60 minus 40. Okay, simplify. Pwede nang ganyan. Gamit ang inyong scientific calculator. So, 60 minus 40 all over 5 ay 4. So, anong unit? Unit analysis. Dahil ang acceleration natin ay meter per second squared. At ang dalawang velocity natin, ito, ay meter per second. Siyempre, ang lalabas niyan ay 4 seconds. Pagpapares-pares lang ng units. So, ang time natin ay 4 seconds. Okay, sunod naman. Traveling with an initial speed of 70 kilometers per hour. A car accelerates at 6,000 km per hour squared along a straight road. How long will it take to reach a speed of 120 km per hour? Also, through what distance does the car travel during this time? So, sulat natin ngayon, schematic diagram. A car, may sasakyan ka ulit. Box na lang ulit. May initial speed daw siya na yung VI natin ay 70 kilometers per hour. Nag-accelerate siya. Kunwari pumunta dito. Ang kanyang acceleration ay 6,000 kilometers per hour squared along a straight road. Tapos, ang kanyang final velocity, pwedeng mag-interchange yung velocity at speed. Kasi isang direction lang naman eh.
Parang hindi na masyadong inanong direction kasi isa lang. Nag-travel naman siya in one direction tapos straight pa. Kaya pwedeng mag-interchange ang V at S, yung speed at velocity. Kaya VF ay 120 kilometers per hour. Tapos anong tinatanong? Masulat na natin lahat ng given, may schematic diagram na required ngayon. Ang tanong ay, how long will it take to reach a speed? So time t. At also, through what distance does the car travel during this time? O kaya yung S. Dito nga pala, pwedeng mag-interchange yung distance na S kasi ang S ay displacement at ang D ay distance D. Pwede siya mag-interchange kasi isang direction lang naman. Kaya parang equal lang yung displacement na S sa D. Pwede. Maalin sa kung anong gawin mo. Pwedeng gawin mong D ang variable mo, pwedeng S. Kasi parehas lang naman yun eh. Equal lang naman sila. Equal lang sa problem na to. Yung displacement S at distance D. So, nasulat na natin. Solution. Ngayon, unahin muna natin ang pagkuha ng time. So, saan natin makukuha ang time? Gamit ang 4 kinematic equations. So, nakikita ko, magagamit natin yung padalawa. Okay. VF equals VI plus AT. So, substitute ng VF, 120. Ng VI, 70. Anong acceleration? Dahil ang a car accelerates, nag-accelerate daw siya. Ang gagamitin natin ay positive 6,000 T. So, simplify it further. Simplify nyo na lang. Gamit ang inyong scientific calculator, 120 minus 70 all over 6,000. Ang time t ay 8.33 times 10 raised to negative 3. So, unit analysis. Dahil acceleration ay kilometer per hour second, per hour squared, kilometer per hour squared, at ang velocity ay kilometers per hour. So, syempre, ang unit ng time ay hours. Pwedeng yan ang sagot. O kaya pwedeng i-convert nyo sa second. So, convert sa second. So, ito ay magiging 1 hour times 6,600 S. So, cancel ito. O, ilan? Times 36. So, ang time t ay 30 seconds. Pwedeng ang sagot nyo ay naka-hours. Pwede ding naka-second. Wala naman sinabi ko anong unit eh. Kaya maaling unit. Wala naman nakalagay. Tapos, tinatanong ulit ang distance na na-travel. So, pwedeng S. So, paano natin kukunin yon? So, gamit pwede yung ito, yung panghuli, yung VF squared equals VI squared plus 2AS. So, substitute. Ano, VF? VFI 120. 20 squared equals 70 squared plus 2 times 6,000 times S. So, simplify. 120 squared minus 70 squared all over 2 times 6,000 equals S. So, ang S ay, simplify natin, 70 squared over 2 times 6,000. So, ang displacement or yung distance pala ang tinatawag, dahil pares lang naman, 0.792. Anong unit? Kilometers. Kilometers siyempre. Pwede nga gawin nyo ay meters. Guys, kung gusto nyo, 7
792 meters. Pwede na yan. Dito, solve din natin to gamit yung isa pang kinematic equation. Pwedeng ang gamitin natin ay yung S is equal to VIT plus 1/2 AT squared. Kung gagamitin natin yan, ang VI natin ay VI ay 70 times anong time? 8.33 times 10 raised to negative 3 plus 1/2. Ano ang acceleration? 6,000 times 8.33 times 10 raised to negative 3 squared. Kung isi-simplify natin yan, ang magiging sagot niyan ay yun pa din, 0.792 kilometers. So parehas lang. Kahit anong process ang gawin nyo. Enter, tingnan natin. Okay, tama. Ang time t ay 8.33 times 10 raised to negative 3 hours or 30 seconds. At ang d or s, pwedeng malin kung anong variable ang gusto nyo. 0.792 kilometers and 792 meters or 792 meters. A train starts from rest at station A and accelerates at 0.5 square meter per second squared for 60 seconds. Afterwards, it travels with a constant velocity for 15 minutes. It then decelerates at 1 meter per second squared until it is brought to rest at station B. Determine the distance traveled between the stations. So, schematic diagram. Si train daw, box daw, ay nasa point A daw muna. Siya daw ay nag-accelerate, kunwari ito ay point C yan, nung siya ay nag-accelerate sa, yan, ang acceleration natin ay, ang acceleration, 0.5 meter per second squared. Tapos, galing sa point C, nag-travel naman siya ng constant velocity. So, kunwari ito ay VF. Nag-travel siya ng constant velocity na VF within 15 minutes. Papunta, kunwari dito ay, kunwari ang point na yan ay D. Yan, point. Papunta dyan sa point na yan. Tapos, nag-travel naman daw siya ulit or nag-decelerate siya ng 1 meter per second squared. Dahil deceleration, negative ang gagamitin. Nandito na siya. Pero na yan. Nandiyan na siya. Sa point B. Dahil siya ay, sinabi dito, brought to rest. So, ang kanyang velocity B ay 0. Kasi nag-brought to rest eh. At station B. So, ang tinatanong ngayon, determine the distance traveled between the stations. Ang tinatanong ngayon ay required yung distance from A to B. So, solution. Paano natin makukuha ang total distance from A to B? So, kailangan natin from A to B, kailangan natin ay distance from A to C plus distance from C to D plus distance from D to B. So, distance from A to B
Paano natin makukuha ang distance? Ay, delete muna natin to. Isa-isahin natin pala. Isa-isahin natin. Paano natin makukuha ang distance muna ng from A to C? Dahil siya ay nagsimula from rest daw, ibig sabihin, from point A, sulat pala natin, kulang given. Hindi natin nasulat dito. Ang VA daw natin, dahil from rest, ay 0. So, may given tayo na acceleration, may given ng initial velocity na 0, at may given pa palang time. Hindi nasulat. T equals 60 seconds. Ano ngayon yung distance from A to C? Sulat muna natin. Delete muna natin yan. So, anong gagamitin natin sa apat na kinematic equation? Pwede ditong mag-interchange ang S at D kasi parehas lang naman eh. Parehas lang naman ng displacement dito. Isang travel lang naman. Tsaka linear. Kaya pwede mag-interchange. Pwede nating gamitin para makuha ang distance from A to C ay, ang gagamitin natin ay ang formula ng, kunin muna natin ang final velocity muna pala. So yung VC na lang to. VC is equal to, initial ay VA plus 80. Final velocity equals sa initial plus acceleration time. Yung pangalawang kinematic. So substitute muna. VC equals 0 plus 0.5 times 60. So ilan? So 30. Tapos, para makuha yung distance from A to C, ang gagamitin natin ay yung pang-apat na kinematic. So, final velocity, VC squared equals VA squared plus 2AD. So, substitute. So, 30 squared equals 0 squared plus 2 times 0.5 D. Yung D na yon ay equal sa distance from A to C. Which is, pag sinimplify natin yung equation na yan, magiging sagot. So, 30 squared all over 2 times 0.5. All over 2 times 0.5. So, 900 meters. So, nakuha na natin distance from A to C. Ngayon, kunin naman natin ang distance from C to D. Dahil may sinabi dito, nag-travel daw siya from C to D ng constant velocity. Pag sinabi natin constant velocity, yan ay uniform motion, yung UM. Sa pagkuha ng distance gamit yung velocity, syempre, simpleng formula lang. Hanggang formula ng velocity. Hindi gayon ay displacement over time. Okay, distance. Dahil magnitude lang naman ang tinutukoy dito eh. Wala naman direction eh. Pwedeng mag-interchange na lang. So, distance over time. So, ang velocity v natin ay, anong velocity? So, ito ay VC is equal to distance from C to D all over time T. Anong VC natin? Ang VC natin ay 30. Ay equal sa distance from C to D all over 15 minutes. Ilan ang 15 minutes sa seconds? 15 minutes times 1 minute 60. Ilan? 15 times 60. 900 seconds. So, all over 900. So, from ang distance from C to D ay 30 times 900 ay equal sa
to 27,000 meters. Tapos, solve naman natin yung distance from D to B. So, pag-solve ng distance from D to B, dahil ito ay constant velocity from C to D, ang VC ay equal sa VD. So, meron tayong VD na value at meron tayong VB nil at rest. May acceleration tayo, makukuha na natin distance gamit yung pang-apat na kinematic equation. So, final, VB syempre, VB squared equals sa initial, yung VD, VD squared plus 2AD from D to B. So, substitute, ano ang ating VB? 0. Anong VD? Ang VD natin ay equal sa VC, which is ito. 30 meter per second, ayun. Which is 30 meter per second, equal yan sa VD. Kasi constant velocity lang. Or constant speed. Ano na yun? 30 squared plus 2. Anong acceleration or deceleration? The negative 1, nag-decelerate. Times D. So, D, or yung distance from D to B, ay equal sa 30 squared all over 2. So, 450 meters. Ngayon, nakuha na natin yung distance from D to B, distance from C to D, distance from A to C. Pag-aadin na natin ngayon. So, ang distance from A to B ay equal sa 900 plus 27,000 plus 450 ay equal sa 900 plus 27,000 plus 450 ay 28,350 meters. O kaya pwede nyo isulat sa kilometers, 28.35 kilometers. Maalin naman, pwedeng kilometers, pwedeng meters, maalin. Tingnan natin kung tama. Okay, tama. 28.35 kilometers or pwedeng 28.4 kilometers. Wala mo sinabi kung ilang decimal place eh. Maalin. So, baksa natin. Ito ang sagot. Okay, tapos na tayo sa horizontal motion. Vertical motion naman, free fall. Free fall is an example of an uniformly accelerated motion. When an object falls under the influence of gravity alone, then it is a state of free fall. To solve free fall problems, we can use the four kinematic equations for uniformly accelerated motion. However, we replace A with G, known as the acceleration due to gravity. The equation becomes ito. Lahat ng A, papalitan mo ng G. Dahil yung G ay may constant value ng 9.81 meter per second squared. Kaya, dahil constant value yung G, kasi pag naghagis ka ng bola pataas, may constant value lang lagi ang acceleration, laging pababa. Which is 9.81. Kaya applicable din yung apat na kinematic equation for uniformly accelerated motion. So, constant acceleration, G. May naka-note, G is positive when going down yung object. Ito ay sign convention lamang ha. Sign convention. Gagamitin mo daw ang G na positive kapag going down ka at G ay negative kapag ikaw daw ay going up or against the gravity. Okay, tandaan natin yan. Okay, free fall. It is also important to note of the following types of free fall problems. An object dropped from an elevated height. For example,
nag-drop ka daw ng object, or pwedeng sa isang elevated height, kaya pwedeng gawing bola, pababa, nag-drop ka daw. Di pag drop, syempre, ang initial velocity ay 0. Nang initial yun, drinap mo lang, parang binitawan mo lang. Kaya pag may nabasa kayong word na drop sa problem, laging tatandaan nyo na ang initial velocity ay 0. Tapos, kapag magsosolve ng distance, gagamitin natin ang kinematic equation. So, D, replace yung D sa, yung S ng D, edi ito ay VIT plus 1/2 AT squared. So, dahil ang initial velocity ay 0, edi 0 na to. Dahil siya ay na-drop, edi ang kanyang acceleration ay positive g. Dahil hindi naman against. Edi 1/2 g t squared. Positive g yan. Kaya ang distance traveled ay 1/2 g t squared. Laging tatandaan nyo, pag sinabing distance traveled, lagi yung positive. Kasi magnitude lang yan. Always positive yan. Pag tinanong na distance, always positive. Pero kapag sinabing displacement, hindi yan always positive. Kasi ang displacement ay vector. Lagi yan ay nakadepende sa position niya. Pwedeng mag-negative, pwedeng mag-positive. So, paano ito na-derive? So, S is equal to VIT ulit plus 1/2 AT squared. E di, ang VI natin ay 0. So, 0 na to. Ngayon, sign convention tayo. Dahil ang object ay drop, pumunta sa paibaba, pumunta dito. Ang kanyang final position ngayon, ay below sa initial position. Kapag ganito, dito nagkakamali yung iba eh. Kapag ang final position ng isang object ay below sa kanyang initial position, ang gagamitin mong S ngayon ay negative. Negative S. Kasi below. Kasi, kaya ginawa kong negative S kasi ang final position niya ay below sa initial position. Kaya papalitan mo yung S ng negative S. Yung negative S ay equal sa, dahil ang object ay pababa, so ibig sabihin, sasubstitute mo ulit ito ng positive G. So, 1/2 positive G, GT squared. So, divide both sides by negative, ang S ay negative 1/2 GT squared. Tatandaan ha, if the object is below if the final position of the object is below the initial position, always the S or the displacement is negative. So, pangalawang free fall problem. An object thrown vertically upward. So, kunwari may bola ka dito sa baba. Hinagis mo siya pa itaas. Siyempre, ang initial velocity ay hindi na 0. It's not equal to 0. Tapos, tatandaan, kapag ang velocity ng object ay upward, always use positive V or positive velocity. Kapag ang object ay downward, always use negative V. Then, paano nakuha yung final velocity? Gamit ulit ang kinematic equation plus AT. So, VF is equal to VI. Dahil ang object ay hinagis upward, which is against the gravity, ang gagamiting G ay negative. So, negative GT. Kaya, ang formula ng final velocity ay VF equals VI minus GT.
And then the displacement S VIT plus 1/2 AT squared. Gamit ulit ang kinematic equation. E di ang S dito ay positive dahil hindi kino-consider dito yung pababang motion ng object. Ina-assume na nasa taas yung object. Kaya yung S, dahil ang final position niya ay above sa initial, ang gagamitin nating displacement na S ay positive. Kaya replace S with positive. So S lang to. S equals VIT plus VIT. So ang A natin ay negative G dahil against sa gravity. So S is equal to VIT minus 1/2 GT squared. If an object is thrown vertically upward and fall down, for example, yung kang bola, hinagis pataas. So paghagis mo pataas, siya ay bumaba ngayon. Then fall down. Kanina, hinagis mo lang pataas, pero hindi kina-consider yung pagbaba. So ito ang point A, kunwari point B. Hinagis mo pataas, then bumaba. Pataas bumaba. Ang initial velocity ngayon, dahil may upward velocity ka na in-apply, vertically upward, ang VI natin ngayon ay hindi na equal sa 0. At ang velocity at its maximum height is equal to 0. Dahil diga, habang pag hinahagis mo ang isang bola, pataas, pababa ng pababa ang kanyang velocity dahil ng gravity. So kapag na-reach niya yung pinaka-maximum height niya, yung pinaka-mataas na level na maaabot niya, sa point na yon, ang kanyang final velocity ay 0. Kaya velocity at its maximum height ay equal sa 0. Tapos, ang distance traveled niya in going up ay equal sa distance traveled in going down. So, dahil hinagis mo pataas, then bumaba, syempre, ang distance from A to B ay equal sa distance from B to A. Syempre, pares lang yun. And the time spent in its upward motion is equal to the time spent in its downward motion. Ang time daw from A to B ay equal sa time ng B to A. Pares lang daw yun. So, ang total time of flight ay 2t. Kasi pwede natin i-assume na time t from A to B and time B to A ay t din. Kaya ang total time ay 2t. Pagadin mo lang. A stone is thrown vertically upward with a speed of 12 meter per second from the edge of a cliff 70 meters high. So, sulat muna natin ang schematic diagram. Hinagis mo daw ang isang bato paitaas. Paitaas. So, nandito. Tapos, ang height. Tapos siya daw ay bumagsak dito. Okay, pwede na yan. Basta, makuha lang yung center na yan. Bumagsak siya dyan. Ang kanyang initial daw ay 12 meter per second. Ang height ng cliff ay 70 meters high. So, ito ay final position, VF. Ngayon, required schematic diagram. Yan. Ang required ngayon ay time t para ma-reach yung bottom ng cliff papunta dito sa ibaba. Tsaka yung kanyang speed just before hitting. So, ibig sabihin yung VF. At yung total distance traveled. Total distance, pwede na lang.
total distance. Okay, solution. So, gamit ang kinematic equation para ma-solve yung time t. So, padalawang kinematic, Vf is equal to Vi plus At. So, Vf di pala yung pang-apat. Mali. Ay, naku. Gamit yung pang-apat, yung S is equal to Vit plus 1/2 At squared. Dahil ang kanyang final position, ito, ay below sa kanyang initial position, ang gagamitin mong S ay negative. So, ang S mo ay negative 70 is equal to 12. Positive kasi siya ay upward. So, 12t plus 1/2 A dahil ang movement ay against sa gravity, ang gagamitin mong G ay negative. So, negative 9.81 T squared. So, simplify it further using the quadratic formula. Quadratic yan. Masosolve mong value ng T ay dalawa. T1 and T2. Pag solve ng T, gamitin ang quadratic equation. So, ang sagot natin ay 5.19 seconds. and ang isang sagot ay negative. Dahil dalawa yun. Negative, ano nga yun? Negative 2.75. So, ito ay hindi pwede. Kasi ang time always positive. So, ito ang time. Nasagot. So, ito yung time para ma-reach yung bottom. 5.19 seconds. So, para ma-solve yung speed just before hitting, yung Vf, gagamit tayo ng pang-apat na kinematic equation. Vf squared is equal to Vi squared plus 2AD. Or 2AS. 2AS na lang. 2AS dapat. So, Vf squared is equal to yung Vi, dahil upward, 12, positive. So, plus 2. Dahil ang acceleration natin, ang velocity, ang motion ng object ay upward against sa gravity. So, negative 9.81. Dahil ang kanyang final position ay below. Kanyang final position ay below sa kanyang initial position. Ang gagamitin mong S ay negative. So, negative 70. So, Vf is equal to, simplify, square root ng sagot. Dahil ang tinatanong ay speed, always positive. So, kaya, ang kinuha ko lang dito sa pag-square root ay positive value. Kaya 12 squared plus 2 times negative 9.81 times negative 70. Ang speed lagi ay always positive. Kasi magnitude lang yun. So, square root ng 12 squared, gamit ang inyong scientific calculator, 2 times negative 9.81 times negative 70, ang sagot sa final velocity or speed, 38.95. Wala nang direction kasi speed. So, 38.95 meter per second.
Paano masosolve ang total distance traveled? Dahil trinon mo siya upward. Trinon. May distance ka. Mari ito ay A to B. Tapos, di ka babalik pa yan. B to A. B pala to. B to A. So, ang total distance traveled ay D from A to B. Kunwari ito ay A. A yun. Tapos, papunta siya sa B dito. Kunwari dyan. E di, from A to B plus B to A plus, kasi ito ay hanggang A lang dito eh. Dito lang hanggang A. Hindi may distance pa dito. Plus 70. Yun. Yan ang total distance traveled. So, paano makukuha? Dahil, sinabi kanina, kapag ang isang object ay trinon mo upward and then down, ang distance from A to B and distance from B to A ay equal lang. So, ibig sabihin, D is equal to distance from A to B plus 70. So, paano masolve yung distance from A to B? Hindi na magkasya. Ang distance from A to B ay, gamit ang kinematic equation, Vf squared is equal to Vi squared plus 2AD. Dahil, pag na-reach niya yung maximum point na to, maximum point sa B, yan, lumabas na yung sagot. Maximum point sa B, ang kanyang final velocity dyan sa B ay 0. So, 0 squared is equal to, ang kanyang initial ay 12 squared plus 2 times negative 9.81 D. So, simplify nyo na lang. Magiging ito ay distance from A to B yan. A to B. So, magiging value ng distance from A to B ay 12 squared all over 2 times 9.81. So, 800. So, 2 times 800 all over 109 plus 70. So, anong total? So, 2A plus, so 2 times 800 all over 109 plus 70. So, 84.68 meters. Ang sagot. Yan. Tapos, ito. Tapos yun. Tama. 5.19 seconds, 38.95 meter per second at 84.68 meters. Bah, wala nang problem. Then, may the force be with you.